بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله mga kapatid, sa bawat biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pang-araw-araw, at ang pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala walang iba kundi ang Islam. Ano po? Sapagkat dahil sa Islam ginabenta ni Allah, at sa Islam nalaman natin o nakilala natin ang nag-iisang Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayong hapon mga kapatid, ang ating pag-uusapan inshallah subhanahu wa ta'ala ang pinakamalaking tukso mula noon hanggang sa huling araw. Ano po? Ang tukso na kung saan napakaraming tao ang maliligaw kapag dumating ang sandaling ito. At ito mga kapatid, ang tukso ni Dajjal. Ayan, ang tukso ni Dajjal. Sa Tagalog mga kapatid, pag sinabing Dajjal, ito yung napakasinungaling. Araw-araw nagsisinungaling, bawat sandali nagsisinungaling siya. At napakabulaan ng tao na ito. Tinawag siya na Masih ad-Dajjal. Masih ad-Dajjal. At sa kay Jesus mga kapatid o si Isa, tinawag din po siyang Masih Isa ibn Maryam. Masih Isa ibn Maryam o tinatawag nila na Mesiya. Ano po? Mesiya. Ano bang ibig sabihin ng Masih sa Arabic at ng Mesiya? Dahil si Dajjal, tinawag po siya na Masih ad-Dajjal, at si Jesus, si Isa, Masih, tinawag rin siyang Masih. Ang pinagkaiba nila mga kapatid, si Jesus po, kaya tinawag siya na Masih sa Arabic, yung Masih ito yung naghahaplos. Sapagkat si Jesus, sumakanya ang kapayapaan, ang taong may ketong pinagaling niya po sa pamamagitan lamang ng pagkaplos. Gayun din yung taong bulag, yung hindi nakakakita, hinaplos niya lamang kanyang mata, nakakita na. Yan po ang kakayanan ni Jesus. Yung may taong may ketong, yung taong may sakit, pinapagaling niya sa pamamagitan ng kanyang pagkaplos. Si Masih naman, kasi kapag hinaplosan mo isang tao, sa panahon ni Jesus, yung kapag hinaplosan niya, nawawala ang sakit o yung kapansanan ng isang tao. Kaya tinawag siya na Masih Isa ibn Maryam, anak ni Isa, ang anak ni Maria na si Isa alayhi salam. At kay Masih naman, kaya tinawag siya na Masih si Dajjal, sapagkat ang pinakatama, may mga opinion ng mga ulama, ngunit ang pinaka-arjah wal ilmu inda Allah, ano po, ang kaalaman ay kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat kirat ang kanyang mata. Masih, kumaga wala siyang isang mata. Si Dajjal, kumbaga kirat siya. Kirat si Dajjal. Ngayon mga kapatid, ang isa sa mga katangian ni Dajjal, ano po, inshallah, malalaman ng mga kababayan natin na hindi Muslim at ng mga kapatid natin Muslim. Si Dajjal po, kirat ang kanyang mata at yung isang mata niya ay nakalabas. Kumbaga, nakalabas yung isang mata niya. At maliit na tao lamang siya, si Dajjal. At hindi lamang yun, si Dajjal ay kulot. Kulot siya at may yung kulay ng kanyang katawan ay may pagka nalalapit sa pagkakulay pula. Yung medyo mapula ang kanyang kulay. At siya po ay lalabas sa parte ng Khurasan. Ito po ay sa silangang banda ng Iran. No? Sa parte ng Iran, sa silangan. Yan yung nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon mga kapatid, si Dajjal, para sa kaalaman ng lahat, kaya tinawag na Dajjal sapagkat isa po siyang bulaan. Ano po? Pag sinabing bulaan, napakasinungaling ng tao na to. Si Dajjal ay napakasinungaling mga kapatid. At kapag lumabas siya, isa ito sa mga tanda ng araw na ang araw ng paghuhukom. Kaya sinabi natin mga kapatid na tumatawag po yung doktor namin, sandali lamang. Assalamu alaikum wa rahmatullah, doktor. Ay, naam, doktor. Bikhair wa ni'am, alhamdulillah. Ay, naam, doktor. Ay, naam, maalish po, pasensya na mga kapatid sapagkat tumawag ang aming guro. Kasi pasukan na ngayon mga kapatid sa aming university.
At bago tayo magpatuloy, inshallah, batiin natin yung nagsalam sa atin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kay Alina Martinez at gayon din kay Bro Musa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh na nanonood sa Surigao City at kay Nuraisa Dipatuan, San Jose City. Yung San Jose City, ito po ba yung sa Nueva Ecija? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kay kapatid na Jamil Mancao. At kay Rita Oreta, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. At gayon din kay Abdul Jabbar at kay Gemma Vaveria, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sa lahat ng kapatiran na bumati. Muli, humingi po ako ng paumanhin mga kapatid dahil sa, eto nga, tumawag nga po yung aming guro. Pasensya na, inshallah subhanahu wa ta'ala, pero pagkapatuloy natin ang ating tinatalakay patungkol kay Masih ad-Dajjal, ano po. At para sa kaalaman natin, ang Islam mga kapatid o si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nagbigay ng babala patungkol kay Dajjal at iniwan tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa liwanag. Ano po, na kung saan kapag tatahakin natin yung landas na ito, hindi tayo matutukso sa fitna ni Dajjal. O hindi tayo maliligaw sa tukso ni Dajjal. Mga kapatid, itong si Dajjal, para sa kaalaman natin, kapag lalabas siya, ibig sabihin nalalapit na po ang araw ng paghukom. At ang tao na ito, sa pagitan ng kanyang dalawang mata, sa gitna ay may nakalagay na ka fa-ra, kufur. At ang sinabi na ba ng ibang ulama is kafir. Ano? May kafir. Kahit hindi nakakabasa ang isang Muslim, makikita niya yung sign na ito, yung alaman na ito na kafir. Ibig sabihin ng kafir, siya'y tumalikod sa pananampalatayang Islam. Kumbaga, nagtakwil siya ng pananampalataya. Hindi siya naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. At yung tao na ito mga kapatid, si Dajjal, binigyan po siya ng kakayanan ni Allah. Binigyan siya ng kakayanan o ng kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala sa iba. Napakasinungaling ng tao na ito at napakabulaan ng tao na ito. Si Dajjal mga kapatid, ang ibang mga relihiyon, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagbigay babala tungkol sa tao na ito. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang propeta maliban na lamang na sila ay nagbigay ng babala patungkol kanino kay Masih ad-Dajjal. Sa makatuwid, sa lumang tipan o sa bagong tipan, kung hindi nabago ang mensahe ni Allah sa kapahayagan, yung kapahayagan na ibinaba niya kay Moises at kay Musa at kay Propeta Jesus, nabanggit po siya. Sapagkat ang sabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang propeta maliban na lamang na nagbigay babala patungkol kanino sa taong ito, kay Dajjal. Sa lahat ng propeta, nagbigay babala kay Dajjal. Sapagkat si Dajjal, mga kapatid, ang kapangyarihan ni Dajjal na binigay sa kanya ni Allah, ang kapangyarihan na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay kakaiba. Kakaiba po, mga kapatid. Ang patay na lupain, yung isang lupain na walang pananim, yung lupain na kung saan walang tumutubong mga puno, walang tumutubong damo, namamatay yung mga hayop dahil walang makain na damo, bubuhayin ito ni Dajjal, subhanallah. Papagandahin niya yung napakalawak na lupain na walang tumutubong damo. Magiging berde yan kapag hawakan lamang ni Dajjal. Uutusan niya lamang, sasabihin niya lamang sa mga pananim, tumubo kayo, tutubo po. Yan yung kapangyarihan ni Dajjal. At hindi lamang yan mga kapatid, kapag tag-init, sobrang init at walang ulan na bumubuhos mula sa kalangitan, sa isang salita lamang ni Dajjal, bababa po ang ulan.
at magiging masaya yung mga tao sa pagbagsak o sa pagbuhos ng ulan. Ilan yan sa mga kapangyarihan ni Dajjal. At hindi lamang dyan nagtatapos mga kapatid, si Dajjal, napakasinungaling ito. At yung kakayanan niya, kung magtatanong tayo, bakit nagagawa ni Dajjal yung mga bagay na yan? Sapagkat mga kapatid, siya ay tukso sa atin, kumbaga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung tao na yan. Ang kapangyarihan na mayroon siya, ipinahintulot yan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala upang subukan ang mga sumasampalataya at hindi mga sumasampalataya kay Allah. At yung patay, kayang buhay ni Dajjal. La ilaha illallah. Yung patay, kayang buhay ni Dajjal. Yung mahal mo sa buhay, na nagluksa ka ng matagal na panahon, yung mahal mo yung asawa mo, yung mga anak mo, yung mga magulang mo, bubuhay niya sa harapan mo. Makikita ng dalawang mata mo at maniniwala ka sa kanya. Ayan, maniniwala ka sa kanya. At pagkatapos mga kapatid, hindi lamang dyan nagtatapos, yung taong mga mahihirap, yung walang makain, maniniwala sa kanya sapagkat papayamanin niya. Biglang maglalabasan yung mga ginto sa harapan ng mga mahihirap at maniniwala sa kanya. Ganyan ang kapangyarihan ni Dajjal. Yung mga kasinungalingan na nakikita natin, yung mga relihiyon na nagsilipana sa Pilipinas, sa Africa, sa Amerika, kasi maraming relihiyon ngayon na yung pinapagaling daw yung lumpo, pinapatayo yung lumpo, tapos yung hindi nakaakita, pinapadilat, lahat yan kasinungalingan mga kapatid. Agenda ng mga yan, ng mga relihiyon na para kumita ng mga pera at para dumami yung kanilang mga kaanib. Lahat yan kasinungalingan at alam ng mga pastor yan na nanluloko sila. Yung pinapagaling yung mga may ketong, pinapagaling nila, tapos yung hindi nakapagsalita, pagsasalitain nila, yung hindi nakakalakad. Kahit sa India, marami rin yan. Sa buong mundo, lahat ng yan ay sinungaling at alam nila sa sarili nila mismo na sinungaling sila. Pero ito si Dajjal, alam niya na totoo siya. Pero alam niya rin na tukso siya. At yung hindi siya manluloko, kumbaga sinungaling siya, pero ang tinutukoy ko rito na hindi siya manluloko, makikita mo na kaya niyang buhayin yung patay. Walang kasinungalingan, ngunit tukso siya, mabigat siya na tukso. At kaya tinawag siya na Dajjal sapagkat mag-aangkin siya na Diyos. Kaya tinawag siya na bulaan, mag-aangkin siya na Diyos. Ipapalabas niya sa mga tao na siya ang Diyos, mga kapatid. At sa kanan niya, ang sabi sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung sa kanan niya, ito ay impyerno, pero malish, yung kanan niya, ito ay daladala niya yung paraiso at impyerno sa kanyang dalawang kamay. Pero kabaliktaran yun. Yung paraiso, impyerno yun nandyan. At yung impyerno, paraiso yun nandyan. Kaya tinawag siya na bulaan. Napakasinungaling niya. Ngunit lahat ng kagustuhan ng tao kanyang ibigay, ganyan katindi ang tukso ni Dajjal. At ang pinakamaraming maniniwala sa kanya mga kapatid, yung mga Hudyo. Yung mga Hudyo, inaantay siya ng mga Hudyo na lumabas. Inaantay siya ng mga Hudyo na lumabas. Ulitin ko yung katangian niya, kirat yung mata niya. Wala siyang mata. Wala yung isang mata niya. Tapos yung isang mata niya nakalabas at may maliit lamang siya na tao. Kulot ang tao na ito at yung kanyang katawan is nalalap, mapula, kumbaga ahmar siya sa hadith. Yung may pagkapula ang kanyang katawan. Ano po? At subhanallah, napakasinungaling ng tao na ito. Sasabihin niya na ako ay Diyos, ngunit hindi siya Diyos. Maraming maniniwala sa kanya. Ang buong mundo mga kapatid, mapupuntahan niya, malilibot niya ang buong mundo. Ang buong mundo malilibot niya at maraming maniniwala sa kanya maliban na lamang sa mga tapat na naniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga taong naniwala kay Allah ng tapat, hindi sila malilinlang at hindi rin sila maluloko. Maliban sa dalawang lugar ang hindi niya mapupuntahan. Yung sa Makka, ano po, at sa Madina. Sapagkat yung Makka at Madina, ito ay nasa pangangalaga ng mga anghel sa panahon na ito. Pupunta pa rin siya ron, pipilitin niyang pumunta para hikayatin at kumbaga mahimok yung mga taong hipokrito, yung mga pakitang tao, yung hindi tapat, hindi malinis ang kanilang mga puso na sinasamba si Allah subhanahu wa ta'ala ng may kasama. Kumbaga, hindi sila tunay na tapat na naniniwala kay Allah. Kahit na sila ay nasa Madina, kahit na sila ay nasa Makkah,
maniniwala pa rin sila kay Dajjal. Magsisilabasan pa rin sila sa Makkah at sa Madina. Para kanino? Para maniwala kay Dajjal. At hindi lamang yung mga kapatid, ang pinakamaraming maniniwala sa kanya, yung mga Hudyo, yan, yung mga Shia, maniniwala yan kay Dajjal. At mga kababaihan. Yung mga kababaihan, maraming maniniwala kay Masih at Dajjal. Sapagkat yung mga babae, mga kapatid, masyadong malambot yung babae. At kung baga yung asawa nila na namatay, mahal na mahal nila, yung kanilang mga anak, mahal na mahal nila, hihiling nila kay Dajjal, ilabas mo, ibalik mo yung aming mga anak, ang aming mga asawa, at gagawin naman ni Dajjal. At pagkatapos, maniniwala sila kay Dajjal na siya ang Panginoon. Kaya nakakatakot mga kapatid yung tukso ni Dajjal. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbigay siya ng babala patungkol dito kay Dajjal upang hindi tayo matukso sa kanya. Una rito yung at-tamasuk bid-din, yung panghawakan natin ng ating relihiyon, ang ating relihiyon ng tapat, ang ating pananampalataya, ang ating mga iman kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ganyan din, isaul natin ang unang 10 talata ng Suratul Kahf bilang proteksyon kay Dajjal. Tandaan natin mga kapatid, ito ay kabilang sa plano ni Allah subhanahu wa ta'ala ang magpalabas ng ganitong uri ng tao upang makilala kung sino yung tapat at mga taong sinungaling. Bagamat alam ni Allah subhanahu wa ta'ala, kilala ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanyang kaalaman na napakadakila at malawak na kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala, alam niya kung sino sa atin yung tapat at kung sino yung taong sinungaling. Ngunit, sinusubukan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga iba't ibang uri ng pagsubok upang upang malaman yung tunay na naniniwala sa kanya at hindi naniniwala sa kanya. Ngayon mga kapatid, si Dajjal ang makakapatay kay Dajjal. Kasi dahil sa malakas siya, makapangyarihan siya, hindi siya kaya ng normal na tao. Kahit yung mga hari, hindi po siya kaya. Yung mga may katungkulan sa buhay, hindi siya kayang talunin, hindi siya kayang fuksain. Kasi makapangyarihan siya, si Dajjal, makapangyarihan siya. Ngunit may isang tao na makakapatay sa kanya. Walang iba kundi si Jesus. Si Jesus ang makakapaslang kay Dajjal sa kapangyarihan na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Opo, si Jesus. Ang ibig sabihin nito, bababa muli si Jesus dito sa lupa. At ang misyon niya, kabilang sa kanya mga misyon, ang misyon ni Jesus, ang patayin si Dajjal at yung mga baboy, at gayon din sabihin sa mga tao, bakit niyo ako sinamba? Wala naman akong sinabi na sambahin niyo ako. Sasabihin ito ni Dajjal. At sasabihin ito ni Jesus sa mga tao, bakit niyo ako sinamba? Wala naman ako sinabi na ako ay Diyos, sambahin niyo ako. Sasabihin niya ito sa mga tao. Tapos, isa sa mga misyon niya, papatayin si Dajjal at siya'y mag-aasawa at pagkatapos siya rin ay mamamatay. Yan po mga kapatid yung tukso ni Dajjal. So may nagtanong dito si Kakadong kung sa Pinas daw ba makakapunta si Dajjal. Opo mga kapatid, malilibot ni Dajjal ang buong mundo, lahat ng may tao. Lahat ng may tao mapupuntahan ni Dajjal. Yan yung tukso sa kanya. Yan yung tukso na mayroon siya na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maliban na lamang tulad ng sinabi natin sa Makkah at sa Madina. Isipin natin mga kapatid, no, sa Pilipinas, subhanallah, napakaraming mga nagpapanggap na propeta. Ano po? Nagpapanggap na propeta sa Pilipinas, napakarami. Anak daw ng Diyos, o Madres, sila raw yung mga huling sugo. Maraming naniwala sa kanila. Pero, kapag lalabas itong si Dajjal, yung tao na ito, tao rin siya. Ngunit may kapangyarihan siyang bumuhay ng patay. Makikita natin, bubuhayin niya ng harap-harapan, pero makikita ng mga tao yan. Dalangin natin kay Allah na hindi natin maabutan yung tukso na yan, yung pinakamalaking tukso na yan. Tapos yung bulag. Mula pinanganak, bulag. Hanggang sa lumaki siya ay bulag. Kilala ng buong baryo, ng buong lugar na bulag yung tao na yan. Papadilatin niya yung mata. Tapos yung taong lumpo, hindi nakakatayo. Alam din ng mga tao na hindi nakakatayo yan. Ilang taon siyang lumpo, simula pinanganak. At nung dumating si Dajjal, papatayuin niya yan. Yan yung tukso ni Dajjal, mga kapatid. Tapos harap-harapan, makikita ng mga tao, nagsisilabasan yung mga ginto. Nagsisilabasan yung mga ginto saan? Sa mga kalupaan. Lumalabas yung mga ginto dyan. At sasabihin niya lamang ulan, uulan. Makikita ng mga tao, tapos yung mga tao maniniwala sa kanya. Yan ang kapangyarihan na mayroon si Dajjal. Tapos yung bundok,
na nasunog yung malawak na lupain na walang pananim. Isang haplos lamang idadyal, maubuhay yung mga pananim, yung mga magsisilabasan yung mga gulay, yung mga prutas. Subhanallah, yan yung kapangyarihan na ibinigay ni Allah kay Dajjal bilang tukso. Ngunit yung mga nagsisampalataya kay Allah, yung mga naniniwala kay Allah, yung mga relihiyoso na malilinis ang puso, alam nila, automatic yun, alam nila, sasabihin nila, yan si Dajjal. Yan yung ibinalita sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumabas na. Lumabas na yung tao na ibinalita sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano yung katangian niya? Ulitin natin. Ang kanyang katawan, mga kapatid, may pagkapula. Kasi may mga tao na may pagkapula yung kanilang katawan. Ano po? Yung mga puti na may pagkapula. Tapos, kulot ang buhok. At maliit lamang siya. Manggagaling siya sa may silangang parte ng Iran. Ang sa Arabic, Khorasan. Ano po? Sa lugar ng Khorasan. Ayun yung nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad SAW. Na kung saan maraming mga Shia roon. At inaabangan din siya ng mga Yahud. At yung mga Yahud, yung mga Hudyo, yung mga maniniwala sa kanya. At maliit lamang si Dajjal at mayroong kafir na kalagay sa kanya sa pagitan ng kanyang dalawang mata, kafir. At makikita ito ng Muslim. At hindi lamang yun, kirat ng kanyang isang mata. Kirat ng kanyang isang mata at yung isang mata niya na hindi kirat, nakalabas. Tapos maraming maniniwala sa kanya. La ilaha illallah. Napakaraming maniniwala sa kanya. Si Dajjal ngayon ay buhay, ngunit nakagapos po siya para sa kaalaman natin. Buhay si Dajjal, ngunit nakagapos siya. Nagaantay lamang siya ng kautusan mula kay Allah kung kailan siya lalabas. At ang mga sahaba, radiyallahu anhum, sila ay natatakot kapag nababanggit ang pangalan ni Dajjal. At kaya nga may dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, wa min adhabi al-qabr, wa min fitnatil mahya wal-mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Tayo ay nagpapakupkup sa tukso ng masiya na si Dajjal. Ano po? Yung Dajjal sa Tagalog, yung bulaan. Bulaan siya. Sa mga kapatid sa Islam, yung pangunahing protection natin sa kanya, ang maniwala tayo ng tapat kay Allah, ganap na paniniwala kay Allah, isabuhay ang Islam at lumayo sa mga pinagbabawal sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At isaulo natin yung unang talata ng Suratul Kahf. Ano po? Bilang proteksyon kay Dajjal. Tulad ng sinabi natin, mga kapatid, kung sa panahon ngayon, napakaraming tao ang naniniwala sa mga nagaangkin na anak daw ng Diyos, propeta, mas nakakatakot kapag dumating si Dajjal. Sapagkat si Dajjal, mga kapatid, yung harap-harapan na gagawin niyang lahat ng gusto mo, bibigay niya, harap-harapan. Nakikita ng dalawang mata mo. At maniniwala sa kanila, yung mga tao. Ayadan bila, hindi naman na, wag naman natin ilayo naman tayo ni Allah sa tukso ng Dajjal at hindi natin sana siya maabutan. At hanggang dito lamang, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi kay Anria, gayon din kay Noreen, kay Zainab Fernandez na nanonood sa Kuwait at kay Hasria. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh at sa lahat ng mga kapatiran. Mayroon po tayong tanong dito sa mga kapatid natin na balik Islam na nagbabasa ng Biblia. Nabasa niyo po ba sa Biblia, saan ba sa Biblia nakalagay ang ganitong katangian? Yung sa huling araw may lalabas na nagaangkin na Diyos. Nagaangkin na Diyos, bulaan siya. Tapos maraming maniniwala sa kanya. Ano po? At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbigay babala rin sa tao na ito. Meron po ba magko-comment diyan para makapagbigay ng ano ng impormasyon inshallah subhanahu wa ta'ala sa mga nanonood sa atin? Pero sabi rito, mga kapatid, yung Arabic Bible, hindi ito tinatawag yung Arabic Bible eh. Yung banal na kasulatan sa Biblia, nabanggit po si Dajjal sa Biblia. Ano po?
nabanggit po siya sa Biblia, sa Kitabul Muqaddas kung tawagin. Nabanggit siya sa ito sa Yuhanna ng 5 beses daw. Ito ay batay sa kasulatan ng mga Kristiyano. Yung mga Arabong Kristiyano, yung Yuhanna. Paano ba yung Yuhanna sa Tagalog? Sa John, no, John. Nabanggit po siya rito ng 5 beses. Pero hindi ko alam yung buong kwento na nabanggit siya sa Biblia. Baka may nakakaalam sa atin dito, sa ating mga viewers na dating Kristiyano na mahilig magbasa sa Biblia, sapagkat sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang propeta maliban na lamang na nagbigay babala tungkol kay Dajjal. Ano po? Nagbigay babala tungkol kay Dajjal. Tinatawag ito na ano na sa Biblia, Adul Masih, yung Antikristo. Antikristo, Adul Masih, Diddul Masih kung tawagin pa. Pero subhanallah, yung kababayan nating mga Kristiyano, tinatawag tayong mga Muslim na tayo raw ay Antikristo. Ang totoo niyan, minamahal natin si Jesus nang higit pa sa pagmamahal nila. Ang katunayan niyan, bago tayo magdasal, tayo ay nag-ablution, nagwudu, naghuhugas ng kamay, ng muka, ng paa. Tapos kapag tayo ay magdarasal, tinatagal natin ang ating mga tsinelas at tayo'y nagpapatira pa. Ito ang ginagawa ni Jesus. Yan ang ginagawa ni Jesus kapag siya ay nagdarasal. At sa paniniwala ng mga Muslim, kung sino ang dinidiyos ni Jesus o kung sino ang kanyang Panginoon, siya rin ang Panginoon ng mga Muslim. Katunayan, si Jesus, hinihimok niya yung mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos. Ano po? At sa Islam, ganun din. Hinihikayat natin ang mga tao na sumamba sa nag-iisang Diyos na si Allah. At hindi lamang yan, mga kapatid, si Propeta Muhammad, kung hindi siya propeta, dapat magsasalita siya ng against kay Jesus. Bagkos pinagtanggol niya si Jesus. At hindi lamang yun. Si Propeta Muhammad, sumakanyang kapayapaan, kung hindi siya propeta, hihikayatin niya yung mga tao na sumamba na lamang sa kanya. Dahil sa panahon niya, libo-libo ang mga naniwala sa kanya. Ano po? Libo-libong mga Arabs at hindi Arab ang naniwala sa kanya sa kanyang panahon. Pero hindi niya hinimok yung mga tao na sumamba sa kanya. At kayong din, mga kapatid, kung ang relihiyong Islam, ito ay mula sa tao o nilikha lamang ng tao, nung namatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang humalili sa kanya ay si Abu Bakar, pwede sabihin ni Abu Bakar na siya ang propeta. O siya yung huling propeta. Pero hindi. Ang mga sahaba, ang mga disipulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga kasamahan niya, wala silang binago sa utos sa kanila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sumamba sa nag-iisang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. So may nag-comment po ba, mga kapatid, na patungkol kay Dajjal, na nabanggit siya po, siya ay nabanggit sa Biblia? Wala po atang nag-comment. Pero yun nga po, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol kay Dajjal, siya po ay binanggit o bawat propeta ay nagbigay babala tungkol kay Dajjal na siya ay darating. Hanggang dito na lamang, mga kapatid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.